welcome back to my channel. Gagawa ko ngayon ng mugs kasi may order sa akin. Mugs printing. Sa Shopee pala, visit yung aking online shop, Shopee. Okay? Mine Shopee. Yes. Nagawa po kayo ng recipe. Magkano? 5 po? 50. 50. Ito na po yun. Baka mahulog yan, ha? Ito yung white mugs namin. 100 lang. Para sa mugs. Okay. Ito. Ikat. Mamaya. Ikat na lang. Ito. Ito na lang. Muna natin ang pang-press ng mugs. Okay. No, Okay. diretso.
60 seconds. Pag tumunog na siya, 60 seconds, ibig sabihin luto na siya. Ano may nagpapagawa ng tissue? Nasa ba ito, kuya? Kuya? Thank you. Ito. Ay, dami. Pumunta na siya dito. Andito na doon. Yun yung makulit na post Oo ko. nga. So, release na natin siya. Huwag mo muna ito. Hawakan na natin pa na. Okay. Release. Okay. Ito na siya. And then another set.